Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. Hi guys! Welcome back to Mhykee's YouTube channel. It's Mhykee. If you are new on my channel, please click the subscribe button below and the bell icon next to it, and click also that you will be notified on my next video. Okay, so ano ba araw ngayon? Happy Thursday guys! Yan. And again, ang lagi kong pinapaalala sa inyo na kung wala naman kayong gagawin masyado sa labas, please stay at home na lang para makaiwas tayo sa COVID. And kung lalabas naman kayo, please don't forget to bring alcohol and don't forget to wear face mask and face shield para safe na safe ang ating travel or ang ating paglabas. Ayan. So, for today's video guys, ibabalik ko yung aking parang luto serye. Luto ni Mhykee. Yan. So, magluluto po tayo ngayon and correct, nakikita nyo po sa baba. So, I will be teaching you on how to cook chicken curry. So, without further ado, tara na, simulan natin. Actually, na-pre-cut ko na or na-cut ko na yung mga ingredients. Ipapakita ko lang sa inyo yung usual na ingredients na gagamitin ko. Since ako naman to, kung meron pa kayong ibang alam na ingredients, please comment down sa section box para may share din natin sa iba na makakapanood nito. Pero for now, ito ang ingredients na gagamitin ko. Okay? Okay guys, so sabi ko nga kanina, papakita ko yung ingredients. So simulan natin. We have here carrots, yan, and then potato o patatas. Then meron tayong garlic o bawang. Then we have actually isang piraso lang yung green bell pepper, green and red bell pepper. Then we have the onion or sibuyas. Syempre for the seasonings, we need Knorr chicken cubes, and we have here magic sarap. Hindi po ito sponsored kaya Knorr and Mhykee baka naman. Baka naman. And then we have here ginataang gulay. And then we have the syempre curry powder. Then we have here patis or fish sauce. And then syempre para maluto kailangan natin ng mantika. And then syempre yung main ingredient natin is the chicken. Okay? Okay, so simulan natin. Siyempre maglalagay muna tayo. We need to put cooking oil. Yan. Sa pan. Ay. Okay, so ang una kong gagawin is ipiprito ko muna yung patatas. Yan. Parang isasangkot siya. Yan. O igigisa. Yan. Para kahit papaano merong parang crispiness na dating ang potato. Yan. Usually ganun yung ginagawa ko kapag nagluluto. Yan. So, halo-haluin natin. Iprito natin yung patatas hanggang sa mag-golden brown siya. Ayan. Okay, so approximately 3 to 5 minutes yung pagpiprito natin ng patatas. Pero syempre, depende pa rin. Makikita naman natin kung luto na yung slice ng patatas. Makikita niyo naman siya. So, mas masarap kasi talagang piniprito muna.
ang patatas. Okay, so pag nakita natin na medyo luto na or kapag okay na ang patatas, hahanguin natin ito. Ayan. So, we will set aside the potato kapag cooked na siya. Or na-fried na siya. Ang susunod naman natin is yung carrots. Yan, guys, kamayin ko na ha. Nagugas naman ako ng kamay kanina. Okay, so for the carrots, the same kung paano natin niluto yung potato or yung patatas. So, approximately 3 to 5 minutes then or until it is cooked. Nakikita naman natin sa structure o dun sa itsura ng na-slice natin ng carrots. Ayan. So, after nating maprito ang carrots, isi-set aside natin siya kasama nung patatas kanina. And then, babawasan natin ng konti ang mantika para naman hindi masyadong mamantika yung ating curry. Okay. So, sisimulan na natin mag-isa. Siyempre, unahin muna natin ng bawang. Ayan. So, usually, siyempre, as we all know, lutuin natin ang bawang until mag-golden brown. As much as possible, iwasan natin siyang masunog para hindi maging mapait ang lasa ng ating curry. Susunod naman natin ngayon is the onion or ang sibuyas. So, ilagay na natin ngayon ang chicken. So, sa chicken naman natin, the same with the potato and carrots, igigisa natin siya o isasangkot sa para lumabas yung kanyang natural oil para mas maging masarap ang ating chicken curry. And remember, nagbawas tayo kanina ng mantika kasi may natural oil naman na mantika. And then yun, nilagyan natin siya ng magic sarap. Kasi kung walang magic, walang sarap. So, siyempre, haluin natin. So, makikita nyo, nag-change ng color yung chicken from pinkish, magiging medyo light brown siya. So, it means na si chicken ay naluluto na. We don't need to fry the chicken. Hindi natin kailangang iprituhin mabuti yung chicken dahil hindi naman fried chicken yung niluluto natin, kundi curry. So, what we are doing right now is we are just extracting the oil from the chicken para lalong sumarap yung ating chicken curry. So ngayon, kumuha tayo ng isang tasang tubig, lagyan natin sa bowl, and then yun, ihalo na natin ang ginisa mix. Ginataang gulay. Ang gamit ko ngayon is
Knorr ginataang gulay. Yan, okay? So, syempre, para haluin natin to, we need a spoon. Yan. Let's make sure na na-dissolve yung powder, Mhykee. Para naman, pag binuhos natin siya dun sa ating piniprito, hindi naman magbuo-buo yung powder. So, as much as possible, we need to make sure na dissolve lahat. Okay? So, balikan natin ang ating chicken. Haluin ulit natin. Para naman yung ibang side ay maluto rin. We need to make sure na evenly ang kanyang pagkakaprito or pantay. Lahat ng side dapat na prito. Then, lalagyan na natin siya ngayon ng patis. Ayan. Ayan. So, pagkalagay natin ng patis, syempre haluin natin para kumalat yung ating patis sa ating piniprito na manok. Ayan. Para kumalat yung lasa. And then now, we will put the green and red bell pepper. Lalagyan na natin ang green and red bell pepper. Yan. Okay, so, next, ilalagyan na natin yung kaninang niluto natin na carrots and potato. Ihalo na natin siya. And then, kunin natin ang chicken cubes, then ihalo natin siya dito. So, para lalong mas matunaw yung chicken cubes, ilalagay na natin ang ginata mix. Pero make sure na habang nilalagay natin yan, haluin natin siya para make sure na walang buo-buo. Ayan. Malapit na sa katotohanan ang ating chicken curry. Ang pinaka-importanting ingredient is the curry powder. Yung curry powder, it will give the yellowish color and then the aroma of the curry. Okay, so nahalo na natin lahat. Ito ang closer look ng ating chicken curry. So, we will set it aside until it boils for 5 minutes. Okay? I'll be back, guys. Okay, so guys, after 5 minutes, ito na po siya. Ayan. Ang ating chicken curry. Napakadali lang po, diba? And then, magpi-plating po tayo mamaya. Okay? So, I'll be back, guys. A few minutes later. Ayan. So, sobrang init. Kaya medyo naglalapot ako ngayon. Ayan. So, guys, taste test na tayo. Ayan. So, syempre, kapag ako yung nag-taste test, magiging bias. Kaya kailangan meron akong isang guest na siya yung titikim. And walang iba kundi si Liza. And ito na ang finished product with plating. Okay, so guys, this is my finished product of chicken curry. And ito na po siya. Here is Liza. Ayan. So, Liza, honest review ha. Yung totoo.
So, ano masasabi mo, Lisa? Wala na siya masasabi sa sobrang sarap. Ayan. Okay. So, ayan. Ayan. So, guys, ayan. Hindi na nakapagsalita si Lisa kasi sobrang sarap daw. So, that ends my video today. Thank you po sa pag-join niyo sa akin sa ating tutorial or how to cook chicken curry. I hope you like it, guys, and sana nakakuha kayo ng tips. Actually, basic lang naman yung pagluto ng chicken curry, pero this is worth sharing. Kaya sana nakapag-share ako sa inyo ng isang napakasarap na naman na luto ngayong araw na ito. And again, if you like this video, please click the subscribe button below and the bell icon next to it, and click all so that you will be updated on my next video. So, until my next video, have a wonderful day and God bless!